Ay, ko. Stay tuned ka Kalabaw. Mag-helmet ka kasi. Ha? Ha? Yun. Hindi sa masuruan. Taladot na natin ng mabandog. Papagodin daw guys para ano, tuminaw. Hindi ka majuwi. Panugong pa na ito kahit punto. Mag-helmet ka. Sige. Oh. Lumakto nga lang. Kumadalom. Ayan na matukod. Yeah. Tawa nga tingnan ko na ito. Adik ko po. Kita ko. Dagigigil doon. Yan natadalom. Pangit. Yun eh. Sabato. Bandog natin. Pantasak. Ayaw nila gamitin yung helmet guys. Per sticker itong Sige, total niya. Minum. Abong ang jamataan ako mas. Na? May mayat. Oh. Tani na dami. Oh. Ayan mo dito masakayanan. oh. Kiss mo kami na. Oh. Kaya kung ni. Damaray man eh. Damaray. Tumabanog ka, nabanog ka tumutin. Nabanog ka taon. Oh. Sana pila. Wala. Dalam kita pandangan tanya. Dalam tahun. Pistikan sama. May palok kanyang tasara na sa. Oh. Timpo mo gumi. Oh. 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 Helmet
Kagamin ah. Sa barangayin. Baling nga heneten. Kapay Superman na. Ang sakay ka di kuasa ko tapos buyo di jipis na. Oh. Pas pa yan. Wala na po, manog ka. Oh. Helmet. Helmet. Hilak mo kami na. Magkikipagkarera tayo ng kalabaw tayo. Safety first. Safety first. Matay na ilukan. Kawanan. Na? Matay. Ikaw bumamajor mo. Nagmedi lang anak eh. Hasta tayo maki-drag race. Oo? Helmet ka ba gawin ay? Safety first. May? Takalugin mo. Apay? Ate kami na na helmet. Oh. Hindi, helmet ni. Sus. Safety first guys. Ay talaga. Sus. Wala mo kami na. Ganito mag-ensayo ng kalabaw. May helmet na. May mouthpiece pa. Gear ka kumapay. Huwag kaya mo. Hindi ko masango yun. Hindi ko masango nga mabidyon. Baliktad. Nagdilanganan naman ko. Pasango ko ma. Ha? Pinakamata. Nagdutan to lang araw. Dito ti papanan na yo. Dito man sa gana. Buutak tayo dito. Yan dapat. Adi sa mga ng kanila dyan. Hoy. Ano lang bago? Kakapantaran tali. Oh. Ay. Fight. Na? Nagpara dan nagdendeng naglamis din niya. Sa bali na mislagay. Tuturon, tararara. Ayun na, ang magsasanay ng kalabaw with helmet. Oh, ayun na. Mabiting ka mo. May ayay tatay ko. Na? Tignan mo. Sa side baka may LTO. Adam tom pa nga kalbod.
Sige. Sige. 3, 2, 1. Sus. Banugan la. Yung helmet na po. Ano na sa natawaki na tayo? Hindi ka ba rin? Ayun ang henete, pangalawang henete natin guys. Pang championship. Ay, karanta sa kaya. Nagtatag ito ka. Ng ating pangalawang henete. Kulagtik. Kulagtik mo. Oy. Ang kanyang ko. Oy, oy. Oy, oy, oy. Oy. Oy, oy. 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 Nagsara mo doon sa sangon ha. Akala. Kumanin nga daw nga matuturuan niya. Ha? Tang di pa nga akon? Taki di pa nga akon. Abay. Katawan ah. Pero malaki na. Ikaw ano yun? Nagkulagtik mo. Saan? Pagod ka na kalabaw. Sorry. Manso! Manso! Last call. Sige. Ay. Nabanugan. Nabanug pa pati di para suraw. Ang nanalo ay si Victor. Viewers na datan. Pwede nang ano to guys, isabak sa karera. Kargado kasi guys eh. Kaya nagwa-wild. Malakas. Malakas masyado. Ay nako. Ang puwet ko Makate. Oo, yung nalilid dyan. Muna lang. Lakas ng kalabaw mo, Sir Victor. Naka 6 valve. Sige ka pigil. Munti kitaan. Hindi pa dasan. Ten.
Eh. Ayong. Ayun. Wash out guys.